Baby Play po, ito po yung pinaka-store na pinaggaan natin sa mga bata na kung saan pwede sila mag-enjoy dito, lalo na yung mga ate, mga kuya. Kasi kung saan nagkakaroon kasi ng bonding po yung mga bata at yung mga parents or guardian po nila. Nagustuhan po nila yung ating mga wall gaming kasi may mga iba't ibang kulay ng ilaw and then may music. Yun po yung mga nagugustuhan po ng ating mga bata. Ang Top Sword ay isang family recreational center na nagbibigay ng saya sa mga kids, teens, and buong family. Ang Top Sword ay perfect na tambayan ng mga family at magbabarkada kasi dito sila nagbaband, nagre-relax at nag-e-enjoy sa paglalaro ng mga machines namin. And by winning so many prizes and tickets na reward dun sa activities na nilaro nila. Balik tayo dito, ha?